tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. It's time for SPG, as in Super Pagner Secret Files. Pumasok akong sweet. Lumabas akong bitter. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Ray. At ito, ang aking SPG. As in Super Pagner Secret File. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, pumapasok ako sa opisina. At dahil hindi ko pa kayang bumili ng sarili kong sasakyan, full-time commuter lang ako. Sasakay ng tricycle mula sa bahay, papuntang labasan ng barangay namin. Tapos tatawid at sasakay ng bus patungo sa istasyon ng MRT. At pagkatapos, sasakay ng MRT at bababa sa istasyon na malapit lang sa pinagtatrabahuhan kong opisina. Walking distance na lang mula roon. Nasusunod naman parate ang routine na yon, DJ Rocky. Kaso, isang araw, kamakailan lang, may gumambala sa matiwasay na routine na yon. Oo, nag-tricycle ako noon, sumakay ng bus at nag-MRT. Pero, noong nasa MRT na ako, hindi ako makapaniwala sa dalawang kaganapan na nangyari noon sa akin. Una, sanay akong makipagsiksikan sa MRT, lalo na kung rush hour. Pero kung minamalas ka nga naman, na-experience ko noong araw na yon ang maging halos literal na sandwich spread sa unang pagkakataon. Paano ba naman kasi? Ako, nasa gitna, nakatayo. Sa kanan ko, may nakatayong lalaking nakasando na dumikit sa akin. At nang sumabit ang kamay niya sa railing sa itaas, umalingasaw ang mabaho niyang kilikili. At sa kaliwa ko naman, may babaeng nakasleeveless na nakatayo na dumikit din sa akin. Nakahawak din sa railing ang isa niyang braso at umaalingasaw ang mabaho at pawisan niyang kilikili. Kaya ako, nagmistulang pickle relish sa sandwich. Naipit ng dalawang maasim na slice bread. Tiniis ko yun ng medyo matagal, DJ Rocky. Alang-alang
sa pagpasok lang sa opisina. Tapos ayun na. Ay, salamat. Bumaba na yung isa sa kanila. Nakaupo na rin ako sa wakas. Akala ko, tapos na ang kalbaryo ko. DJ Rocky, hindi pa pala. Dahil pangalawa, nakita kong nakaupo sa katapat na upuan ang ex ko. Oo, DJ Rocky. Nakita kong nakaharap sa akin mismo ang ex ko. Ang ex-girlfriend ko for 6 years. At ang mas masakit pa riyan ay katabi niya ang bago niyang boyfriend. Hindi ko alam kung sinasadya nilang mag-sweet-sweetan sa harap ko. Pero anak ng kamuting kahoy naman. Nag-lips to lips pa sa harapan ko. Oo, para silang walang pakialam sa mga nakakakita sa kanila. Naka-move on naman na ako sa ex-girlfriend ko. Pero para makita ko yung ganun, parang nasaktan ako uli. Parang kinutsilyo uli ang puso kong may peklat para buksan uli yung sugat ng naging hiwalayan namin. Hi, DJ Rocky. Akala ko, yun lang ang nangyari. Hindi pa. Because wait, there's more. Nakita ko ang kamay ng boyfriend ng ex-girlfriend ko ipinasok. Oo, DJ Rocky, ipinasok. Ipinasok sa skirt ng ex-girlfriend ko. Nakita kong hinimas-himas niya ang legs at hita ng ex ko. Hanggang sa iniwan niya ang kamay niya sa gitna ng legs ng ex ko para paandarin ang kanyang mga daliri. At ayun na nga, napagmasdan kong napapakit ang ex ko. Sumarado ang mga mata. Pero nakabuka ka ang bunganga. Parang nasasambit ang letrang O, as in, oh. Malapit na yata makabingo dahil sa letrang O. At ayun nga, narinig ko na lang naungol ng malakas. Walang hiya. Dinig ng maraming pasahero ang ungol hanggang sa nailabas na ng boyfriend ng ex ko ang kamay niya. At nanghingi pa ng wet wipes sa ex ko. Winet wipes niya ito. Ang awkward lang. Dahil nung pababa na ako sa istasyon ko, nakita nila akong tumayo. At tumitig sa kanila ng ilang segundo. Gusto ko sanang duraan sila pero hindi ko na lang ginawa. Nakakasira lang ng araw, DJ Rocky, biruin mo. Pumasok akong sweet dahil fresh at bagong ligo ako pero hindi ko akalain na lalabas ako sa MRT na bitter. Bitter sa mga kamalasan na nangyari. Hindi ko naman hinayaan na malas ako buong araw. Pagpasok ko sa opisina, niyaya ako ng girlfriend ko. Naka-opisina ko rin. Na mag-quickie sa banyo. Para lang makapag-release ako sa stress na dinanas ko. At mas masarap pa rin talaga kung ang girlfriend ko ang maririnig kong bibingo at magsasabi ng oh. At dahil na rin sa laki ng hotdog na kinain ng girlfriend ko, buong-buo na ang araw ko ulit. At hindi na ako nakaramdam ng pagka-bad trip ng dahil sa nangyari sa akin sa MRT. Salamat kay girlfriend na handang paligayahin ako kapag stressed ako. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa at sa pakikinig ng ating mga kabisyo.
Muli, ako si Ray. At ito ang aking SPG as in Super Wagner Secret File.